Good afternoon mga kamarhaba Marhaba sa inyong lahat. Ito lamang ay isang reaction video po na gagawin ko kay uh, FLM Francis Leo Marcos. Siya pala ay uh, AKA lang. AKA ang totoong pangalan pala nito ay si uh, Norman Mangusin, no? Mr. Norman Mangusin pala ang kaniyang uh, tunay na pangalan at ito ay uh, hinahangaan ng karamihan na tumutulong sa Luzon, Visayas, Mindanao ay hinuli na po ng NBI ngayon nasa kamay na siya ngayon ng NBI at uh, hawak po nila siya ngayon no Yan po yung mga kumakalat na balita ngayon dito sa ABS-CBN News at sa maraming mga vlogger na pero si Kuya Nyo Marhaba ay nasa gitna lang ako, no? Kasi wala tayo sa issue, wala nga yung karapatan na maghusga uh, sa isang tao. Ang para sa akin lang naman ay... Uh, kahit na daldal -dal ka ng daldal -dal dyan, katulad ni Kuya Nyo Marhaba na puro daldal -dal lang ang alam natin dyan at at least, 'di ba? At least nakakatulong tayo sa kapwa tao natin. Ganito lang 'yan kasi mga kamarhaba, 'no? Ah, uh, marami siguro siyang uh, kaalitan na naiinggit dahil sa Mayaman Challenge niya, 'no? Dahil sa Mayaman Challenge niya ito, maraming ah uh, uh, nag-like, maraming uh, sumuporta sa kaniyang uh, YouTube. Oo, at marami nagpapalipad araw-araw sa kanyang live ng mga kaperahan. Ganun, ganun po yun. Kasi, kung isa kang OFW, naranasan mo siguro, kung umuwi ka ng Pilipinas at may dala kang pasalubong, no? Na kahit na anong pasalubong galing dito, at binigyan mo yung mga kaibigan mo at kapitbahay nyo, ay lalaitin lang yan. Kasi ang mga tao talaga ay walang kakontento sa kung ano ang inabot sa kanila or uh, ang tao talaga ay walang ka, talagang kakakuntentuhan sa sarili no kahit gusto natin ito gusto pa natin yung mas maganda parang at umangat ganyan talaga kasi tayo mga tao iba-iba kasi talaga ang mga reaction natin Patungkol sa mga ganito ang masasabi ko lang sa mga bashers dyan ni FLM Marcos at sa mga supporter niya dyan ay uh, ano na lang tayo uh, support support na lang tayo at manatili tayong sama-sama uh, na lang tayong uh, uh, ipagdasal yung mga tao na natulungan din at uh, nakatulong sa kanya at uh, natulungan niya ganon diba ba at ito naman na ano na ito kaso na ito ay available na naman. At ah uh, 20,000 pesos naman po yung a uh, kumbaga ay uh, pwede nilang ihulog para makalaya naman. Ay nako, sisiw lang yan sa kanya s'yempre, 'di ba? Negosyante siya daw. Yan ang sabi kasi dyan sa pala panayam ng ABS-CBN na balita na yan at ito po ay isa pang isa siyang youtuber din, no? At nakukayang kayang-kaya niya ni uh, Francis Leo Marcos AKA, no? AKA po siya. Mm -mm. Kasi yung pangalan niya po sa NBI na nakalap ay Norman Mangusin. Si Mr. Norman Mangusin. Kaya yun lang yung mga magiging reaction ko, no? At uh, itong optic, ano to? Optimetry law. Ah, ito pala yung nalabag niyang optimetry law sa uh, Baguio City at uh, ang panayam nito at ang sabi ni uh, AKA FLM Francis Leo Marcos nawala daw 'tong kinikita 'tong mga doktor sa mata dahil uh, kaya kinasuhan siya at kasi binibigyan niya ng libre ang mga taong may sakit sa mata nakapunta na siya daw sa Luzon Visayas, Mindanao at uh, nabanggit niya pa nga yung uh, Peña Blanca kagayan kung totoo nga naman na nagbigay siya ng uh, eyeglasses dun ay malaking tulong na to sa mga kapwa nating mga mahihirap no kasi magpa check up pa lang sa mata ay uh, napakamahal na lalong lalo na siguro kapag ka magpagawa ka pa ng uh, eyeglasses for reading glasses no hindi lang basta reading glasses kasi kapag ka itong mata at nakakatulong talaga na ito kasi uh, pag sinuot mo at ang ang eyeglasses ay uh, nawawala yung sakit ng ulo no kaya maswerte yung mga natulungan itong tao na ito kung uh, nakatanggap nga kayo ng uh, salamin para sa kanya at uh, ipagdasal nyo na lang yung mga kung nalaman nyo ito or nabalitaan nyo itong balita na ito ipagdasal nyo na lang po yung uh, taong tumulong sa inyo na magiging okay naman po ang lahat no yun lang naman po ang ating uh, dasal at panalangin ngayon at uh, kung ano man yung nalabag niyang batas ay uh, para sa akin ay harapin niya uh, kung uh, meron man siyang uh, law of law dyan, ng optometry law dyan ay uh, mm -mm. kailangan niyang harapin talaga itong mga kaso ito at ipakita sa taong bayan na wala talaga siyang uh, ginawang uh, kasalanan na ganun man lang, no? Kung may kasalanan man siya, ay dapat niyang pagbayaran. Ganun lang naman yung law is law nga, diba? Na, hindi katulad yung law ni Kim Cho na kapag inayos mo yung batas ng classroom, ay pwede ka na lang pala lumabas. Hindi po ganun yun. Ang batas po talaga natin ngayon ay napaka-strong na. Believe naman po ako talaga sa batas natin na sa Pilipinas ngayon. At uh, hin hindi na ba? Mm -mm. Sana hindi no at sana hindi naman ito uh, mangyayari pa na yung iba kasi ang diyan marunong mangbayad ng batas sohol no pero ngayon yung mga batas natin ay napakahihigpit talaga at fumafollow uh, na talaga no napaka proud naman ako sa batas natin ngayon sa Pilipinas at uh, naiipapatupad na yung mga dapat natin na uh, sundin kumbaga no uh, katulad dati ang hirap-hirap na dumaan sa mga liblib na lugar takot na takot ka kasi baka mayron diyan basta sa ngayon hindi na ganun katakot maglakad sa Pilipinas dahil uh, takot na talaga silang matukhang diyan no Tukhangin talaga yan kapag ka lumabag talaga sa batas na yan so anyway yun lang po yung uh, reaction ko kay FLM Marcos po ay uh, sana ay uh, makalaya naman na siya soon soon kasi milyonaryo naman siya, mayaman challenge naman siya, kaya niyang uh, bayaran po kasi available naman pala yang uh, kaso ng optic, yung optic optic na yan no. Sana hindi naman tayo maging malabo ang mata, dapat mm dapat uh, ipagdasal natin na walang lalabo ang mata para hindi tayo masyado sa optic optic na yan kasi pera yan no tapos mabasag pa yung salamin mo ay naku Diyos ko tapos na ano mo pa yung salamin mo na nawala mo another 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 pa check out na naman bye bye and hope you like my reaction like and subscribe to my youtube channel God bless to all of you